Pulisya sorpresang ininspeksyon ng ilang barangay sa Calasiao, Pangasinan kahit patapos na ang ECQ. Silipin sa report ni Kim Bandarlipe. Kahit patapos na ang enhanced community quarantine, tuloy pa rin ang pagsuyod ng Calasiao Police sa ilang barangay sa bayan para i-monitor ang ipinatutupad na safety protocols ng pamahalaan. Kasi once may nagkaroon ng COVID, hawa-hawa na kasi dikit-dikit tayo dito. May tambayan ng kalsada kung wala naman yung gagawin. Ini-inspeksyon kung nagsusuot ng face mask ang lumalabas sa bahay at kung may dalang quarantine pass. May mga pasaway pa rin na hindi sumusunod sa social distancing. Sinasabihan naman natin sila, pero pag nandun na ang patrol, parang virus na nga ang pulis kasi pag nakita yung patrol, tinatakbuhan na nga. May mga disiplinado rin naman ng mga residente na sumusunod sa home quarantine. Na may quarantine pass, siya ang namamalingki sa bayan pag may pamalingki. Maharap sa kaukulang kaso ang mga pasaway. Dinadala natin sila sa police station para pagsabihan, kinukuha na yung mga pangalan nila. Kung talagang matigas, yung mga matigas ang ulo, talagang kinakasuhan natin. Kasama si Ron Alister Tañedo, Kim Bandarlipe. Balitang Amyanan.